Mga higala, mga mananamay, subscriber, tanawan ninyo ang view sa Bukidnon, Manolo, Bukidnon. Ang view sa Manolo, Vortex, Bukidnon. Tao din, radyo rin siya. Ako ning agyanan o bari mo dire inyong yapon inyong agyanan, makita ninyo, mabusog ninyo ang inyong mata sa mata palangdaan, mabusog ninyo ang inyong pananaw. Tanawan yung mayo ano sa mga anak ko kayo blondisyon. Sa inyong lihat katulad kapinet. Ambisyon. Tadi amo video. Ini lakaw-lakaw amo pengen nabuhi ini, pangwarta. Tayo nagtanom. Nagtanong kaya nagtubo na. I-like lang og siya. Nagtuto naman dito. Sige pa yan. Okay. Raming pa yan. Sige pa.